Hey guys, kamusta? Welcome back to my channel. Long time no see. So ayun, quarantine, cancel lahat ng flight, ng camping natin. So today guys, tamang bike lang, Papawis. Dito lang sa atin sa malapit kasi bawal pang lumayo. MECQ pa tayo. So sunod-sunod din tayo sa protocol. So may special guest ako today, si Kicks. Tignan natin kung saan tayo makakarating today. Tara, let's ride! Yan si Kicks. Oh, diba? Ang bilis ko. Saktong-sakto men. Salamat. Grabe naman yun. Ito yung masarap eh. Yung ganito lang. Tulak ako dito banda. Lakas ang kasama ko. Mama, water break. Nasa inuman. Tubig tayo guys. Gatorade jacket ito, pampalakas. Tara, break. Sarado pa ba? Gusto po sana kami sa pinagpatok. So ayun guys, hanggang dito lang tayo sa tulay ng Mascap. Hindi tayo pwedeng pumunta sa pinagpatong. Sayang naman. Pero at least nakapag-exercise tayo. Medyo nalumpo na rin ako ng konti. Sakit na ng kita ko. Sulit na din kahit mission failed. So dito na tayo mag-drone. Tara! Kain guys, singkamas na may bagoong sarap. Kain guys, tao. Kain tayo pakuan guys. Water, energy.
guys, dahil hindi tayo pinapasok sa pinagpatong, dito na lang tayo sa area ng Mascap. Gamboa daw yung tawag dito. So may paliguan din, malalim daw banda doon. So ayan, at least may discovery tayo kahit fail yung primary goal natin, di ba? Anong oras kayo umalis? 6. Tayo 6 lang. 6 tayo umalis. Nandito lang tayo sa San Jose. Puro tulak. Tapos sa Litex kayo dumaan? Sa Batasan, San Mateo. May kalanay. Duman. Sa bagay katok sa Litex kasi mataas. Oo, so kaya delikado kasi doon yung kaganon. Madaming truck doon. Oo, tsaka ganun. Oo. Kaya kasi. Sige lang. Nakakatuwa naman yung community na ito. Tara. Oo. Tingnan mo yung bike nila, angas no? Nasa parang may may So ayun guys, kahit hindi kami nakapunta sa pinagpatong, may na-discover na mga kami dito sa Mascap pa din. Gamboa daw yung pangalan. So yung mga nakasabay natin, hindi enjoy na sa pag-swimming nila, kakainggit. So ayun guys, success yung gala natin kahit wala yung pinagpatong, at least may na-discover tayong bagay. Salamat sa pagsama sa amin. Susunod ulit. Bye bye.